Sobra akong nahuhook ngayon kay Miss Elle. Yes, she's a decorator, Filipina decorator. And nag-search, tinaray ko siyang i-search dito sa Instagram. So, search natin siya. Kaso, pag search ko sa kanya, may lumabas na isang decorator din. So, this one, hindi siya si LP na Pinay na decorator. This one is different. And sobra akong nagandahan doon sa Instagram niya. So, ito yung Instagram niya. So, pili tayo ng mga post niya dito na check ko if ever mag-renovate ako ng bahay or kung ano man. So, click natin. Isang to. This one, gusto ko siya. Ito bang gusto ko sa post ito? Gusto ko yung stools at saka yung white color ng parang divider niya papunta sa kitchen. Sobrang ganda. Sobrang malinis. Wow. Ay, gusto ko mag-picture sa ganito. Gusto ko siya yung background sa isang Instagram post. Sobrang nakaka-relax yung yung pastel color ng building. Diba? Tapos, what else do we have here? Ito, gusto ko to, yung minimalist parang style ng living room. Sobrang clean lang tingnan. And for me, if papasok ko sa ganito or ganito yung makikita ko pagpasok ko ng bahay, sobrang nakaka-relax. Ito, isa pa to. Ayan, diba? Sobrang simple lang, pero ang ganda niya. Yun yan, nakaka-relax pa lang. Nakaka-relax. Ayan, gusto ko to. Ito may mga flower effect na ganito. Gusto ko mag-picture siya. Nakatayo ako din sa may door. Ganyan. Parang Instagrammable siya. Ito. Ay, gusto ko to. Ayan, yung tipong nakaupo ka lang dyan. Tapos, mag-browse ka lang ng phone mo or meron kang magandang book na dala. Ayan. Ano ka ba? Tingin pa tayo. Ay, ito. Gusto ko rin tong style ng living room na to. Parang ang ganda lang nung pag-reflect ng light dun sa white wall. Tapos yung accent niya, yung door, pinaka-accent na rin kasi yung color niya. Plus yung mga chairs. Hindi sila magkakapareho pero ang gandang tingnan. Gusto ko yan. Tapos daw sa part na to, hindi ako din sa place na na-focus yung attention. But dun sa model, yung model na to is si Joanne Smalls. Tapos, ang cute lang. Ang simple lang yung suot niya na jumpsuit na white. Pero, ganda. Ano pa ba? Ay, ito. Bet ko to. Ayan o. Gusto ko pagka nagkaroon ako ng parang living room na yung tipong sa room ko lang. Living room tapos sa room ko lang. Hindi, basta ito gusto ko to. Gusto ko tong chair na to. Yung white chair na yan. And yung mga pillows na yon sobrang vibrant ng color nila. And I think, magandang accent yun. Tapos yung greenery, ang galing lang ng combination. Ano pa ba? Ayaw ko na. Katinong-tinong ko. Ay, ito. Para pagpasok mo, pag ito yung room mo, parang sarap lang humiglata. Ganyan. Magbumuni-muni ka na. Ganun. Ganda. To, bet ko din to. Minimalist siya. Parang kasi lately, feel ko yung mga color ng white, yung mga pastel, ganun. Kaya excited na ako matapos yung room renovation ko. Ay, ito, gusto ko to. Parang pag may nakalat ka dun sa kinakain mo, kita agad. Gusto ko to. Ganda lang.
Ay, ito. Ayan. Gusto ko ganyan yung closet ko. Ganyan. Sobrang organized naman yung niya. No, mga damit. Gusto ko yan. Ganda. Ito dati parang bet na bet ko yung color ng Tiffany. Pero ngayon, medyo okay na lang siya sa akin. Dati gusto ko yung mga ganyang color. Ito pa. Ganda naman ang smile niya. Ay, video pala to. Ito. Yung ganitong style, parang nakita ko na to sa bag of beans. Tama ba? Oo, sa may Tagaytay. Parang may ganitong style. Ayan. So, yun lang. So, ang hinahanap ko kasi kanina is yung Instagram ni Miss Elle na Filipina decorator. And dito ako napapunta kay Elle Decor. And foreigner siya. So, tingnan natin yung kay Elle. Ano ba yun? Ayan. Ito. Ang gaganda kasi ng mga nire-renovate niyang bahay. So, ito yung Instagram niya. Ang ganda ng yung color sa Instagram niya. Parang nakaka-relax tingnan yung mga pictures niya. Ayan. Ito, gusto ko yung ganitong cabinet, pero hindi ko alam kung saan ako makakabili. Ay, ang ganda naman. Ay, napanood ko to. Napanood ko tong episode na to. Ito ay room din nung sa isa ding vlogger. Tama. Yan yun. Ito, yung room ni Miss Elle. Ayan. Ang galing na pagkaka-renovate niya dyan. Gusto ko yung combination ng colors. Ganda lang. Or din sa side nung sa office niya, light lang. Tapos dun sa may bedroom niya, medyo dark colors. Ganda. Ayan. Ito yung mga ginagawa niya for inspiration. I mean, nung pinaplot niya yata yung design niya for her room. I wonder kung anong ginagamit niya na software para mag-design ng ganito. Ang galing. Ayan, ang ganda. Ay, gusto ko tong wall na to. Ito yung ginawa niya dun sa isang one bedroom na condo. Oo, pinanood ko din to. Ang galing na. Gusto ko yung gallery wall. O, diba? Ang dami kong pinanood na YouTube videos ni Miss Elle. Ang galing niya. Ayan o. So, ayun lang. Natuwa lang ako mag-browse ng Instagram. So, yung una nga natin pinuntahan na Instagram ay hindi Instagram ni Miss Elle, kundi ni Elle Decor. But, it's worth it naman na i-browse din yung Instagram na yun kasi marami ding magaganda. Ayun. So, kung gusto nyo magkaroon ng room renovation or house renovation or gusto yung maghanap ng ideas, punta kayo dito sa Instagram ni Miss Elle or mag-subscribe kayo sa YouTube account, channel. Dami kayong mapapanood. And subscribe na rin kayo sa akin. Ayan. So, kung gusto niyo tong Instagram reel na ginawa ko, don't forget to subscribe on my YouTube channel and don't forget to hit the notification bell button para ma-notify kayo for my new videos. And follow nyo na din ako sa Instagram. My Instagram is imburn08. So, yan lang. Thank you for watching. God bless.